Unahin ko na dito! Okay? Unahin ko na dito! Ay, galingan natin! Tayo naman nandito! Okay! BBM! BBM! Sara! Sara! Ha! Ano? Parang mahina. Yun lang yun, Tayan. Hoy! Yun lang yun. Nakatayo. Huwag niyo ako yung patalo. Ayan. Decide! BBM! BBM! Sara! Sara! Parang mahina rin. Nabibigla ako sa alingaw ko, parang nakakabit, di ba? Subukan natin yun. Mahina, no? Ano ba naman yan? Ang dami-dami dyan, tapos dami dito sa mahina. Subukan natin dito sa team ko. Okay? Subukan natin! BBM! BBM! Sara! Sara! Ganyan dapat! Parang, Ganyan dapat! RG, ba mas malakas naman yung team ko kanina, ha? Di ba? Mas malakas kami. Ulitin natin! Ulitin natin dito! Sara! Sara! BBM! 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 Ano? BBM! BBM! Nag-away pa tayo. Nag-away pa yung crowd namin. Okay, ang lahat! Sabay-sabay! Sabay-sabay! ha? Pause na ako. BBM! BBM! Sara! Sara! BBM! BBM! Sara! Sara! Oh, di ba? Yan ang sinasabi kong unity! Dahil natin tayo sa unity! RG! RG! Yan talaga yan. Ay, nanalo na. Ha? Kung ako kumakandidato, panalo na ako. All set? Okay, Sir Archie, do the honors of introducing to Baguio City, our next band tonight. Hindi ko na kailangan ipakilala sa inyo! Diyos ko naman, kilala nyo na! Ang napakasikat, nag-iisa, AGs! Yes! Hello! Hello! Oh, hey!
Baguio na to. Baguio.